Good morning po mga kaibigan. Ito naman po si Pinoy Peña at nandito naman tayo sa ating project at meron po tayong nabili sa Costco na food waste disposal. Meron po itong 1 in 1/4 na power at gawa po ito ng US of A, of course. At ito po ay may silverware na guard. Ibig sabihin po ay pag nalaglag po yung ating silverware, yung mga kutsara at tinidor sa butas, ay hindi po siya basta-basta pa malalaglag. Ito po ay may magnet. At syempre po, bago natin po install ito po ay ini-inspect muna natin. Kailangan po natin i-inspect ito para makita natin kung yung kanyang mga material o kaya yung mga spare parts ay nandyan po sa loob ng box. At kung hindi nyo naman kabisado kung alin ang nawawala, yung kanyang kasamang papel ay pwede nyo pong tignan doon. At ito na po yung sinasabi kong magnet na para doon sa silverwares. Ito po yung kanyang ibang parts na yung iba nito ay kinakabit po doon sa ibabaw ng sink at yung karamihan naman po ay doon naman po sa ilalim ng sink. At syempre atin munang i-disassemble ito para po makita nyo kung paano natin ilalagay at para may balik po o install yung ating disposal. At nakita naman nyo kung paano natin alisin yung kanyang pinaka-ring para ito po ang maghahawak doon sa halos sa lahat po ng nandoon po sa ilalim. At sumunod naman po yung adjustment. At ito naman po yung pinaka-plate. At siyempre may kasama pong parang karton lang po yan para hindi po dumikit yung ating yung ring na para doon sa ilalim. At ito naman po ay nasa ibabaw ng ating sink. At yung mga kasamang parts, siyempre ilagay muna natin sa isang tabi at ituturo natin sa inyo kung paano bang ilalagay ito. Bago po ang lahat, kailangan po natin gamitan ito ng plumber's putty. Ito po ang gamit nito. At makikita nyo, ito po isang clay na ginagamit po ng karamihan dito po sa Amerika na para sa ating plumbers. Ito po ay pinaka-importante sa bagay na ito. Po ay binibilot tapos nilalagay po doon sa tabi ng ating pinaka-ring ng ating sink. Ito pong plumber's putty ay must po ito, kailangan po ito. Ang ginagamit po ng iba ay silicone po at hindi po guaranteed yon. Ngayong nailagay naman po natin yung nasa ibabaw, magtungo naman po sa ilalim at mauuna po yung karton, yung pinaka ring at saka ito po adyasan. At syempre susunod po yung ating clip. Ayan po. Yan po ang susunod. Medyo mahirap-hirap lang po ilagay, pero may lalagay din po yan. Konting pasensya lang. Ngayon naman pong nailagay natin yung ating clip, isunod naman natin yung adjusting bolt o kaya yung mga screw nya. Ito po ang maghihigpit at makikita nyo po kung paano natin ihigpitan at kung paano po nagpapunction yung ating clay na nilagay sa ibabaw.
At yung makikita nyo nga po, yung clay ay medyo nag-squeeze out na siya ng bahagya. At higpitan pa natin doon sa ilalim. Ito po, ang paghihigpit po nito ay kailangan po halos pare-pareho po yung higpit. O kaya criss-cross natin yung higpit para po pantay yung pagkakahigpit niya. At yung ito kasi hinihila niya yung nasa ibabaw. At yan po ang maghahawak doon sa ating pinakamotor. Kaya kailangan po ito na talagang mahigpit po at wala po talagang vibration. At maya-maya ng konti ay papakita natin po yung ibabaw. Ito na nga po, makikita nyo na talagang nag-squeeze out po siya na maigi. At papasundan pa po natin yan, papahigpitan natin kay brother doon sa ilalim habang kinakamera natin itong ibabaw. At kung makikita niya nga po na yung clay ay talagang nag-i-squeeze out siya, kaya lumalabas siya sa isang tabi. Ibig sabihin po niyan ay yung mga gap-gap na between doon sa sink natin at saka yung nilalagay nating ring ay wala na po siyang kaya yung tubig wala na pong dadaanan. Yan po ang trabaho ng ating clay na ginagamit na plumber's putty ang tawag po doon. Hindi ko lang po kasi masigurado kung meron po ba itong plumber's putty sa Pilipinas, kung ano po ba ang ginagamit. Hindi ko po siya sigurado kung meron po. Pero dito po sa US ay ganito po ang ginagamit. At yan na nga po, ito na po yung pangalawang tanggal natin na nag-squeeze out po doon sa nilalagay nating ring. At hindi na po sigurado na pong ito'y walang leak na tubig. At tayo naman po ay magtungo sa ilalim. Kung makikita nyo po ay pati dito sa ilalim ay nasil na rin po ng ating clay. At balikan naman natin itong ating pinakamotor. Ito po ay may takip at kailangan po i-knock out ito bago po natin gamitin. Ito po ay para doon sa ating dishwasher. Ito po yung labasan ng tubig. At ito pong tubig na to ay galing po doon sa ating dishwasher na pag ginagamit natin dito po lumalabas yung ating maruhing tubig. At ito naman po yung kanyang elbow assembly na pupunta naman doon sa ating sewer. Kailangan pong ipadaan kasi dito yung lalabas na tubig doon sa ating dishwasher. Kasi po kuminsan ay meron pong mga malalaking o mga kanin-kanin pa ay kailangan po natin i-grind. At ito naman po yung ating pinaka main line ng ating sewer at nilagay na rin po natin yung flexible or rubber coupling. At agad naman natin balikan ito naman paglalagay ng ating motor na ito po ay tinututok po lamang dito sa ating nilagay na mga gamit kanina para doon sa ating sink. At iniikot lang po ito ng temporary at hindi muna natin po higpitan ito at kailangan po ng adjustment mamaya. At tayo naman po ay magtungo dito sa ating pagkukoneksyon ng kanyang plumbing. At ganito lang po ang paglalagay nito. Kailangan po medyo maluwag muna ang lahat
at atin munang susukatin yung mga kailangan bang sukatin para doon sa maliliit na tubo. Habang ginagawa po natin ito, siyempre, huwag niyo pong kalimutang mag-likes, mag-subscribe, at i-share na po natin yung ating video. At siyempre, yung mga hindi pa po nakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo. At marami pong salamat. Pagkasukat po natin, atin naman pong isunod na putulin yung ating PVC. Idadagdag ko lang pala na yung ating pinaka main sewer ay bakal po ito. Kaya po ang ginamit natin ay rubber coupling o kaya flexible coupling. At syempre, pagkatapos po nating lihain yung mga dulo ng ating PVC na pinagkatan, atin na pong sinunod yung ating glue naman. Ito po ay pang PVC rin. At pinapahiran lang po itong magkabila. At isunod nating ipasok doon sa kinakalagyan nito. At kailangan po natin ikutin ito para po malagyan lahat ng glue yung ating nilalagyan. At ito na po, kita nyo na nga po. At ito na nga po yung pinaka-assembly nito. At PVC to pipe ito, kaya yung coupling natin ay rubber. At agad naman nating isunod yung ilagay yung kanyang mga koneksyon. At ito po ay nilalagay muna at hindi hinigpitan ito ng isa-isa. Ito po ay hinigpitan ng konti, tapos atin pong sinisipat kung diretso ba, at saka natin po higpitan ng isa-isa po. Ito po ay hinihigpitan po lamang ng kamay at hindi po ginagamitan ito ng pipe wrench o kaya malaking monkey wrench. At ito po ay mababali po ito pag ginamitan po ng monkey wrench o kaya pipe wrench. Kaya kamay lang po pinaghihigpit dito. At syempre po, huwag niyo pong kalimutang higpitan yung ating pinaka-clamp sa ating rubber coupling. At baka po mag-leak yan pag nalimutan nating higpitan. At isunod naman nating ilagay yung hose at yung kanyang clamp, na itong hose na to ay galing po doon sa ating dishwasher. At katulad po ng sinabi ko kanina, dito po dumadaan yung maduming tubig na galing po doon sa ating dishwasher. At yung pinaka-lock po nito ay minamartilyo lang po ng ganyan. At ito na nga po yung kabuuan ng ating video. At syempre, lagi po ako nagpapasalamat. At inyo pong abangan yung paano po mag-install yung ating single na faucet naman. At syempre, lagi po tayo nagpapasalamat sa lahat. Marami pong salamat.